Hello! Hello, kids! Say, ano pa sa kanila? Hello! Ang gagawin po namin ngayon ay magpuputok po kami ni Baby Oda ng balloons with surprise animals! Yay! O, tapos sabihin natin yung animals na. Sabihin natin yung animals na po. Ano animals na? Crab! Crab, very good! Crab! This one. Tortoise. Very good. Ito. Lobster. Very good. Ito. And. Ito na. Spider. Ito. Cheetah. Ito. Ay, very good. Panda. Ito. Tiger. Elephant. Very good. Gorilla. Duck. Very yay! O, start na tayo. Ilalagay na natin sila sa balloons. Kaya natin yan. Ayan, nalagyan na po namin yung balloons. Ngayon, nalagyan na naman po namin ng water. Tara na, lagyan na natin ng water. Ano muna unahin natin? Anong color? Blue! Yay! Anong animals to? Cheetah! Next!
Korean!